Kita natin. So, meron siyang on-off. Low. Hi guys! So, today, si Daddy at si Andy ay mag-unboxing ng, kung naka-order kayo nung 99 na pa-sale ni Lazada, special. So, isa si Daddy sa mga lucky ones kasi may credit. So, take advantage na, no? So, anong ba yan, Daddy? Ha? Aiwa 40 pieces combination socket wrench set. So tools po ito. Another happiness ng aking asawa. Bubble wrap. Andy. Ano yan? What's that, Daddy? Energy ball. Energy ball! Energy King. Akin na. Ito ay Energy King massager. Ito po yung nakikita nyo sa mall, yung nag-o-offer sila ng try. Ayan, best for M&M. Teka lang, Daddy. So, ito kasing asawa ko, mahilig talaga siyang magpamassage. Kaso, effort pumunta sa mga bulag, nasa mall sila, yung mga nagmamassage danon. So, mabuti na yung meron kang ganito, dipindot-pindot lang. Bubble wrap, Bubble wrap. Charan! Sabon! Sabon? Ako po yung camera woman nila ngayon. Sila po ang bida. Wow! Sabon! Ayan, naniwala tuloy si Andy sa'yo. Sabon yan. Massage siyang anak. Pakita natin. So, it comes with manual. Ayan po, Tapos, pakita ko muna yung ito muna, ina-unboxing niya yung tools. Habang sige, go. Nagba-bubble wrap, popping bubble wrap. So, ito po yan. Pakita natin. So, meron siyang on-off, low, off, high. Yan po, low, off, high, yung nasa taas. Tapos dito, merong power, massager, infrared. Taray, may infrared yun sa taas. So, ganito yung tsura niya. Mag-review kaya tayo na ito, no? Pag na-try na. Pero nga ito, unboxing muna ito, no? So, nakalagay dito, may sticker, technology parameter, rated voltage, AC 220V, rated frequency 50/60 Hz, rated power 28 watts, working time 15 minutes. ASMR. So, ito po, binuksan na ni Daddy yung kanyang 40 set. Aiwa. Yun. ASMR. What? Ano pa ba? Balik tayo dito, no? Ayan. Kamukha din to ng dolphin, Daddy, no? Technically, hindi naman talaga siya dolphin, pero yung nakikita natin sa mall na in-offer, dolphin shape na massager. So, pretty much kamukha siya. Para lang siyang dati, dryer, hair blower, ganon. So, okay naman po yung pagkapack niya. Comes with styro. So, well protected naman siya sa loob, tas naka-box pa. Tas naka-bubble wrap pa yung buong karton. Buong packaging. So, good job, seller. This is from Lazada. Sale 99 nung Monday. Isa po si Daddy sa nagkandara pa. Charot. Wow! Ang cute naman ito. Amazing! So now na nag-unboxing na tayo, shall we end this video? Monster! It, guys. Abangan natin kung gagawa kami ng review, no? This is just a short unboxing. Thank you so much for staying with us and for watching. If you made this far in the video, nandito na rin kayo, so might as well hit that subscribe button, girl, boy.
mga friendship, beshiwap, and hit that bell notification button para ma-notify kayo sa next video namin. Give this video a thumbs up if you like it. Thank you so much. Sabi ni Andy, good job daw. Bye! Andy, anyong. No, Anyong. ayun. Annyeong! Bye from our family. See you around. See you next time. See you on our next video. Bye! Daddy! 5 minutes later, nabasag ko na yung massager ni Daddy. Nalaglag ko. Hindi ko sinasadya. Can you see the crack here? Ayan, may basag na. Functioning pa rin naman siya, so hopefully, humaba-haba pa ang buhay niya. Sorry, Daddy. Functioning pa rin naman siya, so hopefully, humaba-haba pa ang